Bayan, kahapon po ay pinatrol namin ang trahedyang nangyari sa pamilya Pampolina sa Alaminos, Laguna noong ika-17 ng Abril. Tatlong membro ng pamilya Pampolina ang patay kaagad nang looban sila ng dalawang akyat bahay. Ano na ngayon ang kalagayan sa ospital ng ina ng mga Pampolina na si Ginang Dinya? At may linaw na ba kung sino ang gumawa ng karumal-dumal na krimen? Yan ang part 2 ng ating KSP Kabayan Special Patrol. Nasa sabungan noong gabi na ika-17 ng Abril ang padre de pamilya ng mga Pampolina na si Ginoong Fidelino. Anong nangyari nung dumating kayo? Nakahiga na po rito yung aking anak na lalaki. Nakahiga, duguan, lahoy ang dugudi yan. At ang aking asawa ay narito rin magpatabi. Agad itinakbo sa ospital ang mga biktima. Dead on arrival si Ferdinand, habang sinubukan pang mailigtas sina Jasper at Judith, subalit pumanaw rin. At matapos ang 6 na araw sa ICU ng ospital, no ika-23 ng Abril, pumanaw na rin si Ginang Dinya Pampolina na nabaril din sa ulo. Ika-21 ng Abril, lumutang ang isang Arnold Manalo, alias Bulado, na suspect sa krimen para linawin sana ang pangalan. Pero positibo siyang kinilala ni Jonah. Pumunta kaming presinto. Pinakita sa akin sa maliit na window yung mata, tapos yung height niya, ganun-ganun. Tapos pinamask. Hindi talaga ako nagdadalawang isip. Yung matang yun, hindi ko talaga kinalimutan yun. Ito kasi ay may record na rin ng pagnanakaw. Yun yung mga aktibidad niya. According to the family, kilala nila itong suspect. Wala namang relation, but ito ay nasabi ng anong father, ito dati ay humihingi ng gabi sa kanila. Todo tanggi naman si Bulado na may kinalaman siya sa krimen. Hindi ko po yun, sir. Hindi ko po alam yun. Nasaan ka po ng mga sir? Ay, ito paglamay po sa patay. Hindi po sa pisa. Baka nga po nagkakamali lang po. Alam niyo po ng Diyos yun, hindi po ako. Pero nakuha kay Bulado ang camouflage shorts na may dugo na maaring maging ebidensya laban sa kanya. Yung short, sabi ko ganito yung itsura. Noong nakita ko, may punit yung dulo. Doon nag-register sa utak ko na may punit yung suot niya noong gabing yun. Tinutugis na rin ngayon ng Alaminos PMP ang isa pang suspect sa kaso. Continuous follow-up po rin tayo sa agaran din na ikahuli nung isa pa sa mga suspect. Umaasa pa rin ang pamilya Pampolina na sa lalong madaling panahon ay makakamit nila ang katarungan. Inalam po yung pinag-pray namin na mangyari, mahuli, magkaroon ng justice. Ano nangyari sa mga kapatid ko? Matatanggap na namin, siguro tinali na lang, sinakta nila. Pero ganun ginawa nila. I think hindi talaga nila deserve yun. Hindi ko naman din, lalaksan ko na loob ko, pero lagi nang gisigit. Kasi hindi tao ang gumawa niyan. Demonyo! Tulungan niyo po ako. Baka hindi ko po ito makaya. Maging demonyo na rin ako. Nailibing na po no ika-23 ng Abril ang magkakapatid na Pampolina na sina Ferdinand, Judith at Jasper, habang ang kanilang ina naman po ay nakaburol ngayon. Si Alaminos Mayor Eladio Magampon ay magbibigay naman ng 20,000 pisong reward sa kung sino man ang makapagbibigay pa ng impormasyon at makapagtuturo sa isa pang suspect sa krimen.